Hello mga ka-teknik, welcome sa aking channel, ang JP Tech 101. Kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan i-hit ang subscribe button at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod kong i-upload na bagong videos. Bago natin umpisa mga ka-teknik, mag-intro muna tayo. Okay mga ka-teknik, ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay kung paano maglagay sa pader ng shelf bracket. Yung ganito mga ka-teknik, tatlo yung ilalagay natin mga ka-teknik. Tapos ito yung mga tools tsaka screw mga ka-teknik. Kung gaano kalaki yung screw mga ka-teknik, ganun din kalaki yung tools na gagamitin natin mga ka-teknik. Bale yung gagawin natin mga teknik ay patungan ng computer o CPU. Bale yung plywood na gamitin natin mga teknik ganito, yung medyo makapal. Bale yung una natin gagawin mga teknik ay susukatin muna natin yung plywood. Tapos susukatin din natin yung pader mga teknik. Bago natin umpisa mga teknik, gagamit muna tayo ng safety protective equipment mga teknik. Face mask tsaka goggles mga teknik. Okay mga teknik, simulan natin.
Ayan mga kateknik, tapos na. Sana may natutunan kayo dito mga kateknik. Maraming salamat mga kateknik sa panonood. Ingat lagi. God bless.